Confidential funds, pambayad si EJK victims. Bigyan ng danyos ang mga pamilya ng drug war victims. Yan ngayon ang panawagan ng Koalisyong Tindig Pilipinas. Noong September 19, dalawang araw bago ang komemorasyon ng pag-anunsyo ng martial law, nagtipon-tipon ang mga grupong bubuo sa koalisyon. Kabilang dito ang mga pamilya ng drug war victims tulad ni Randy De Los Santos na tiyuhin ni Kian De Los Santos. Si Kian ay yung 17 anyos na binatil yung pinatay ng mga polis noong 2017. Nais ng tindig Pilipinas na magkaroon ng isang EJK Truth Commission. Ito ang siyang magsisiwalat, kikilala at magdodokumento ng mga karumal na pagpaslang sa drug war ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Sisiguraduhin din ng komisyon na mananagot ang mga mapapatunayang may sala sa mga nasabing pagpatay magiging layunin din ng komisyon na magbigay ng tulong pampinansyal sa mga naulila ng drug war. Isa tong reparation program o pagbibigay danyos sa mga pamilya ng mga biktima ng extrajudicial killings. In this same spirit, we seek truth, justice, and accountability for the thousands who were extrajudicially killed during the administration of former President Rodrigo Duterte panukala ng koalisyon gamitin ang pinagsamang 650 million pesos na confidential funds ni DepEd Secretary at Vice Presidente Sara Duterte bilang pondo sa reparation. If Vice President Sara Duterte truly wants to gather information for the safety of our nation, one of the best way is to use the said funds is to investigate the thousands of killing under his father's term so that the six years horror will not be repeated in the future. Pero bukod sa pagkilala at danyos, makatutulong daw ang pagtatayo ng Truth Commission para magkaroon ng kahit bahagyaman lang na hustisya ang mga biktima ng EJ case. Hindi pwedeng magkaroon ng usaping naghihilom, ngunit inutil naman ang katarungan at bulag ang katarungan at hindi kakaroon ng katarungan o totoong katarungan kung ito'y mananatili at ibabaw ng kwento. Ang hinihinging reparasyon ng Tindig Pilipinas ay katulad ng sa ilan sa mga biktima ng martial law. Sa ilalim ng Human Rights Victims Reparation and Recognition Act, nakatanggap ng danyos mula sa pamahalaan ang ilan sa mga martial law survivors at victims. Pero matuloy man ang Truth Commission at pagbibigay danyos para sa mga naulila ng drug war, isang akbang lang ito para sa mahaba nilang paglalakbay tungo sa ustisya. Nakabinbin pa ang investigasyon ng International Criminal Court sa drug war killings. At hanggang sa ngayon, wala pa rin mataas na opisyal ang napapanagot sa libo-libong namatay sa drug war ni Duterte. Jairo Bulledo, Rappler.